sa specimen. Tapos, kapag nakarating na sa amin yung sample, saka mag-uumpisa yung mismong testing. Ang PCR o tinatawag nating polymerase chain reaction ay isang proseso na nagpaparami sa genetic material ng virus. Ang naparaming genetic material nitong virus na to, yun yung dinedetect ng ating PCR machine. Yung PCR, yun yung magdedetermine kung yung specific na sample na yun ay positibo para sa virus na yon or negatibo. Afterwards, vine-verify namin yung mga resulta, tapos saka namin siya nire-release. From the time na ma-receive ng RITM yung specimen hanggang sa ma-release namin yung resulta sa mga RESU or sa mga Regional Epidemiological Surveillance Unit, yung proseso ay nagtatagal ng 24 to 48 hours. Hindi po ito testing kit na pwede lang gamitin ng kahit sino o kahit saan. Isa po siyang proseso na nangangailangan din ng pasilidad at trained na tao at meron siyang kaakibat na quality control para ma-ensure na merong integridad at kredibilidad yung mga nakalabas na resulta. Nung nalaman namin na ito na, meron ng positibong case dito sa Pilipinas, syempre medyo nag-worry kami kasi ano yung magiging implication, ano yung magiging impact nito para sa buong Pilipinas. Pero dahil handa naman talaga ang RITM para sa mga ganitong okasyon at may capability naman talaga yung laboratory namin para i-handle yung mga ganitong bagay, ang kailangan ko na lang gawin is yung i-prepare yung sarili ko mentally na talagang tataas yung number ng samples. Kailangan ko na lang ihanda yung sarili ko na dapat merong maayos kaming mailalabas na resulta para sa mga pasyente. Personally, kailangan kong hindi makita yung pamilya ko for a while. Nagpapasalamat po ako sa bawat healthcare workers, sa lahat ng frontliners na nagre-respond dito sa COVID-19 pandemic. Nagpapasalamat din ako sa mga tao na hindi directly involved sa testing, gaya ng mga janitor, gaya ng mga security guard, gaya ng mga lab aid, na bukod sa kung ano yung job descriptions nila, mas meron pa silang maraming ginagawa para makatulong sa aming mga first responders. Ang mensahe ko lang din po sa kanila ay magpahinga kung meron tayong magpahinga at palakasin natin ang ating mga sarili dahil para ito sa bayan. Magandang hapon po sa inyong lahat. Narito po tayo muli sa ating Beat COVID-19 Virtual Presser upang ibalita ang mga inisyatibo at pakikipagtulungan ng kagawaran sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan at sa pribadong sektor sa pagsugpo sa COVID-19. Ngayon po ay madalas nating nakikita at nababalitaan ang ating pagtransisyon sa tinatawag nating new normal. Kami po dito sa Kagawaran ng Kalusugan ay nauunawaan na kaakibat nitong transisyon na ito ay ang concerns or aalalahanin ng ating mga kababayan. Kaya naman po ay sinisigurado ng kagawaran na habang tayo ay unti-unting tumutungo sa new normal, hindi tayo magiging kampante at lalong-lalo na hindi tayo papayag na kawalan ng kahandaan ang magiging sanhi ng mas malaki pang krisis na pangkalusugan. Ang early detection po ay ang una at pinakakritikal na hakbang na dapat nating gawin bago tayo lumipat sa tinatawag na new normal. Hindi po natin matatalo ang pandemya at hindi makakatungo sa new normal kung hindi pa po natin mahanap at ma-isolate ang mga kaso ng maaga. Kaya't kinakailangan na mag-test ang ating mga vulnerable population tulad ng mga frontline healthcare workers, high-risk individuals at ang mga nagkaroon ng close contact sa mga kumpirmadong kaso. Alinsunod dito, naglaan ng DOH ng pondo upang lalo pang madagdagan ang testing capacity ng bansa at masiguro ang kaligtasan ng ating mga healthcare workers.
Sa katunayan, nakikipagtulungan po tayo sa Department of Transportation at Bases Conversion and Development Authority or BCDA para sa pagpapatayo ng 4 na mega swabbing centers dito sa Metro Manila at sa Bulacan. Ito pong mga mega swabbing centers na ito ay inaasahang makapagsagawa ng halos 5,000 tests kada araw. Ang mga swabbing centers na ito ay matatagpuan sa Philippine Arena na nasa Bulacan para sa Northern Sector, Mall of Asia Arena sa Pasay City, Southern Sector, Enderan Tent sa Taguig City, Eastern Sector, at Palacio de Manila Tent in Rojas Boulevard or the Western Sector. Ang lahat ng ito ay magbubukas anumang araw ngayong linggo, ayon kay BCDA President and CEO Vince Dizon. Upang maabot ang ating target na 30,000 tests sa isang araw sa darating na Mayo at 31, ang DOH ay may itinalagang karagdagang mga lab encoders upang mapabilis ang labas ng mga resulta ng COVID test na isinagawa. Upang masiguro ang kaligtasan ng ating healthcare workers, ang Department of Science and Technology ay gumawa ng specimen collection booths. Nagbigay na ang DOST ng 132 specimen collection booths na pinamamahagi sa higit 80 health facilities sa buong bansa. Ukol naman po sa sinasagawang pakikipagtulungan sa Bucor at sa BJMP, nagsagawa po kamakailan lang ang DOH kasama rin ang World Health Organization at International Committee of the Red Cross or ICRC ng inisyal na pagsisiyasat at pamamahala ng mga kaso sa Correctional Institution for Women at New Bilibid Prison. Ito'y panimula pa lamang upang magsagawa tayo ng targeted testing, magbigay ng karampatang lunas, tamang pamamahala ng kaso upang masigurong pagkakaroon ng infection and control measures upang maiwasan ang paglobo ng kaso sa mga penal at correctional facilities. Tiniyak din ni Secretary Francisco T. Duque III ang pakikipagtulungan sa ICRC sa paggagawa ng mga isolation facilities sa loob ng New Bilibid Prison. Sa kasalukuyan, meron na po tayong 48-bed capacity quarantine facility sa Quezon City Jail sa Payatas kung saan meron pong 4 na po ang naka-admit dito ngayon. Kasalukuyan din pong inihahanda ang 40-bed quarantine facility sa New San Fernando District Jail at ang 80-bed quarantine facility sa District Jail ng Pagbilao, Lucena City. Inihag din ni Sec. Duque na ang DOH, WHO at DSWD ay itutuon ang kanilang pansin sa ibang closed setting facilities tulad ng bahay ampunan at home for the aged. Para naman po sa regular na update ngayong araw, makikita nyo po sa ating screen as of 4 p.m. today, May 4, nakapagtala po tayo ng 262 na bagong kaso at umaabot na po ang kaso natin sa 9,485. Sa mga ito, 122 o 47% ay mula sa National Capital Region, 88 or 33% ay mula sa Cebu, 52 or 20% lamang ang galing sa ibang lugar. Meron din po tayong 101 na bagong bilang ng mga kababayan na napagtagumpayan ang laban sa COVID-19. Sa kabuuan, meron po tayong total 1,315 recoveries. Kasama po sa mga naitalang nakarecover ay ang mga pasyenteng nakakonfine at mga pasyenteng may mga positive, mild at asymptomatic cases na nakarecover mula sa kanilang self-isolation at home quarantine. Ikinalulungkot po naming ibalita na 16 ang nadagdag sa bilang ng mga pumanaw sanhi ng COVID-19. Dahil dito, umabot na po sa 623 ang bilang ng mga nasawi. Ipinapaabot po namin ang aming taus-pusong pakikiramay sa lahat ng mga naulila. As of May 3, makikita po sa inyong screen na meron na po tayong 1,772 healthcare workers na nagkaroon ng COVID-19 sa ating bansa. Sa bilang na ito, nakapagtala po tayo ng 319 healthcare workers na recovered mula sa COVID-19. Nitong mga nakaraang araw ay paunti na ng paunti ang nakikita nating mga healthcare workers na nagpopositibo. Sa 1,419 active cases, 452 ay asymptomatic,
958 ay mild at 10 ang may severe o masidhing kaso ng COVID-19. Subalit sa bilang na ito ay 34 po sa ating healthcare workers ang pumanaw. Kami po ay taus-pusong nakikiramay sa mga pamilya at kaibigan ng mga yumaong bayani natin, ipagpatuloy po natin ang laban nila. Ukol naman po sa kapasidad ng ating health system, makikita po sa ating screen ang number of beds in hospitals. As of May 3, meron na po tayong 12,420 bed capacity na dedicated sa COVID cases lamang. Sa slide din pong ito ay makikita kung ilan sa mga beds na ito ay ward, isolation at ICU beds. Mamaya po ay maglalabas kami ng comprehensive na daily situational report kung saan maaari po natin makita ang mga numero at iba pang importanteng datos ukol sa ating mga aktibidades at inisyatiba, pati na rin ang mga updates sa ating laban kontra COVID-19. Para po sa iba't ibang kagamitan at personal protective equipments o PPEs na ating patuloy na ipinamimigay sa ating mga ospital at pasilidad sa bansa, makikita po sa inyong screens ang kabuuang bilang at breakdown ng naipamigay natin kahapon. Ang pakikipaglaban sa pandemya ng COVID-19 ay hindi lamang nakakataas ng responsibilidad ng kagawaran ng kalusugan. Ang mga lokal na pamahalaan ay katuwang po natin sa laban na ito. Kaya't ikinagagalak po naming ibalita sa inyo ang mga susunod o mga sumusunod na inisyatiba ng iba't ibang syudad at munisipyo upang makatulong sa ating laban kontra COVID-19. Matapos ang masusing pagsisiguro na ang laboratorio ay naaayon sa ating mga standards, ang Marikina Molecular Laboratory po ay opisyal nang nabigyan ng lisensya upang mag-operate at tumanggap ng mga samples for COVID-19 testing. Ang DOH at RITM po ay patuloy na nakikipag-ugnayan sa Marikina City Local Government Unit upang suportahan ang kanilang operasyon at mas mapalawig pa ang kanilang testing capacity. Ang Taguig City Local Government din naman po ay patuloy na nilalampasan ang ating expectations sa pagpapahusay ng testing capacity. Nung nakaraang linggo po ay nagbukas ang kanilang syudad ng ikalawang drive-thru testing facility sa BGC. Ang pasilidad po na ito ay gumagamit ng gold standard RT-PCR testing na nanatiling pangunahing pamantayan ng kagawaran ng kalusugan sa pagdadiagnose ng COVID-19. Bukod pa dito, ang kanilang staff ay sumasailalim sa pagsasanay upang maabot ang standards ng WHO sa pagpapatakbo ng isang testing center. Dahil sa ganitong mga inisyatiba ng mga lokal na pamahalaan, malaki ang naiaambag nito sa ating national testing capacity. Gaya po noong May ay nakakapagsagawa na ang ating mga laboratorio ng 5,264 tests. Ipapakita po natin kung ilang test na ang ating nagawa sa kabuuan at ilang mga individual na ang ating na-test. Sa kabila ng mahigpit na ipinatutupad na social distancing, tayong mga Pilipino ay hindi nag-iisa sa panahong ito. Ang pakikipagtulungan sa lahat ng sektor ang magsasalba sa atin upang mapagtagumpayan ang laban sa COVID-19. Lubos na nagpapasalamat po kami kay Mr. Ramon Ang para sa kanyang donasyon na 10 RT-PCR testing machines at 5 automated nucleic acid extraction system. Kaya po ng mga machine na ito na magproseso ng 880 tests sa loob ng 16 na oras. Para naman po sa mga storya ng ating mga bayani. Ngayong araw ay tunghayan natin ang kwento ng isang COVID hero na naging COVID survivor. Siya ay isang frontliner, espesyalista ng internal medicine at private practitioner ng iba't ibang ospital sa Baguio City at Benguet Province, katulad ng Baguio Medical Center, Pine City Doctors Hospital at Cordillera Hospital of the Divine Grace. Siya ay si patient 1544 or PH1544. Si Dr. Manuel Kelly Jr., 46 years old, may asawa at 2 anak.
Pagkatapos niyang magwagi laban sa COVID-19, heto po ang mensahe niya para sa atin. Dahil sa pagsusumikap nating madetect at magamot ang mga may COVID, naging biktima din tayo ng virus na ito. Ang COVID-19 ay walang sinisino, kaya't kahit sino ay maaring mahawa nito. Sa tulong ng Panginoong Diyos, gumaling tayo. Ituloy lang po natin ang pagsunod sa mga abiso ng pamahalaan sa atin. Magkaisa po tayo upang matagumpay nating malampasan ang pagsubok na ito. Hindi pa po tapos ang laban natin habang nasa transition tayo, ang ibang lugar na nasa enhanced community quarantine ay naging general community quarantine. At ang ibang nasa ECQ ay pinalawig pa. Kailangan nating kumilos ng may pinag-ibayong pag-iingat, lalong-lalo na sa panig ng ating mga healthcare workers. Kaya't nananawagan po kami ng dagdag na mga bayani sa laban na ito. Upang makatulong sa paglipat natin patungo sa new normal, ang Lung Center of the Philippines ay mangangailangan ng 300 na nurses upang madagdagan ang kanilang kakayanan. Sa mga interesado, makipag-ugnayan lamang po kay Mrs. Consolacion Balderosa sa mga numerong ito, 8924-6101, local 4025 at 4028, o kaya sa cellphone number 0922-864-7673. Meron na po tayong 499 na healthcare workers na na-hire ng 4 na ospital at quarantine facilities. Nakatanggap na rin po tayo ng 48 na facility request para mag-hire at 2,083 ang approved slots for hiring para sa mga ospital at quarantine facilities sa ilalim ng Department of Health. Patuloy po ang ating panawagan para sa ating mga frontliners. Heto po ang mga numero para sa ating priority facilities na bukas para sa ating mga bagong bayaning healthcare workers. Ngayon po ay dumako naman tayo sa ating tutugunan ang mga katanungan ng ating mga kaibigan mula sa media. Galing po kay Sheila Crisostomo ng The Philippine Star. Last April 30, the Philippine Genome Center has released 6 genome sequences of SARS-CoV-2 from samples collected between March 22 to March 28. 2 of the sequences revealed that the community-acquired infections cluster closely with samples collected from Japan and Australia, while 4 cluster closely with samples from Shanghai, China. What is the significance of these findings? Nagpapasalamat po kami sa ating magigiting na scientists sa Philippine Genome Center para sa kanilang contribution sa ating kaalaman tungkol sa COVID-19. Malaking tulong po ito sa ating surveillance ng sakit sa ating bansa. Binibigyang linaw po ng mga resultang ito ang posible na country of origin o pinagmulan ng kumakalat na strain ng COVID-19 sa ating bansa. Kagaya po ng sinabi ng Philippine Genome Center, maaring nagmula po ang strain ng virus na nasa ating bansa, sa Japan at sa Australia, habang ang iba naman po ay galing sa Shanghai, China. Ngunit kailangan pa po ng sequencing ng higit pang sample maliban sa unang 6 na ito upang mas mapaigting natin ang ating kaalaman sa source, sa pagkalat at sa evolution o pagbabago ng COVID-19 sa loob ng ating bansa. The results of the swab testing done among healthcare workers and patients in many hospitals, like the National Kidney and Transplant Institute and the Philippine Heart Center, are said to be released late. What are the reasons for delays? What is the turnaround time between sample collection and release of results? Should the healthcare worker be at least prioritized? Kami po ay humihingi ng konting pangunawa sa matagal po na proseso ng COVID-19 testing gamit ng RT-PCR sapagkat kailangan po nating siguraduhin ang accuracy o pagkawasto ng resulta habang iniisip ang kaligtasan ng ating mga healthcare workers na gumagawa ng testing. Bukod po dito, malawak po ang catchment area ng isang certified na laboratory upang mabigyan ng sapat na access sa testing ang lahat ng rehiyon sa Pilipinas, ayon na nga sa nakapaloob sa ating zoning guidelines. Asahan niyo po na gumagawa ang DOH ng lahat ng makakaya
upang paikliin ang turnaround time na ito at pabilisin ang paglabas ng resulta. Galing po kay Aiko Miguel ng UNTV, NKTI said they don't have enough PPE, so they just disinfect the PPEs and are being reused by healthcare workers. Are PPEs still safe to use once they are disinfected? Shouldn't PPEs be discarded once a healthcare worker already has used it? What is DOH's take on this? What is the status or update of KTI's accreditation of their testing lab? Ayon po sa Department Memorandum ng DOH 2020-0176 or Interim Guidelines on the Rational Use of PPEs for COVID-19, ang mga guidelines tungkol sa decontamination and reuse ng PPE. Meron pong ibang PPE kagaya ng goggles or face shield na maaring gamitin ulit, hugasan gamit ng sabon at tubig, tapos disinfection gamit ng 70% alcohol or solution ng 0.1% sodium hypochlorite or bleach. Meron din naman pong ibang PPE kagaya ng gloves, surgical mask o respirator na dapat pong palitan matapos gamitin, lalo na kung ito'y nakontaminate ng dugo o respiratory secretions. Tungkol naman po sa licensing status ng NKTI, nasa stage 3 na po sila ng proseso kung saan meron na po silang mga requirements na dapat lang makomply bago magsimula sila ng kanilang proficiency testing. Sa ngayon, sumasailalim po sa training ang kanilang mga personnel para sa COVID-19 testing. Galing po kay JC Cosico ng TV5, follow up on the status of country's testing capacity. What happened po doon sa earlier goal na makapag-test ng 8,000 to 10,000 per day by the end of April? Kailan ito ma-achieve o mahihigitan? Na-improve po ba ang testing capacity ngayong may extended ECQ? Kailan po magiging real-time ang results natin? As of May 3, nakagawa po tayo ng 5,264 tests kada araw. Mas mataas ito sa 4,501 tests na nagawa noong nakaraang May 2. Hindi pa po kasama dito ang output ng dalawang pinakabagong licensed na laboratories natin, ang UPPGH Medical Research Laboratory at ang Singapore Diagnostics Incorporation. Sa tuloy-tuloy na pagtaas ng ating testing capacity, inaasahan po nating bibilis na ang turnaround time sa paglabas ng resulta ng mga specimens. Galing po kay Gerald Naval ng Malaya, going into week 7 of the ECQ, do you think it has already taken a toll on the people's mental health? By how much? Do you think there could be a long-term effect of cabin fever that may go beyond the ECQ? What could they be? Kinikilala po ng DOH ang kahalagahan ng mental health, lalo na't kasama po ito sa increasing resilience na strategy natin laban sa COVID-19. Alam po naming mahirap po ang ganitong kalagayan na alanganin at hindi tiyak. Kaya nga po inulunsad ng kagawaran ang Brain Break Tips at ang crisis hotline ng National Center for Mental Health na maaring tawagan sa 0917-899-USAP o 0917-899-8727 o sa 7989-USAP or 7989-8727. Bukod po dito, inaanyayahan po namin kayong sumali sa daily meditation videos na lumalabas po tuwing 9 a.m. sa ating Healthy Pilipinas page. Meron din pong hotline ang Philippine Red Cross para sa ating mental health concerns na maaring tawagan sa 1158. Dahil hindi po natin masasabi ang long-term effects ng ECQ, GCQ at pandemyang ito sa ating mental health, mainam pong alagaan natin ang ating sarili sa pag-iwas sa stress at paghingi ng tulong sa ating mental health professionals kung kinakailangan. Galing po kay Joe Vicky ng Philippine Daily Inquirer, DOLE and DTI's interim guidelines said that employers may test their workers following DOH protocols. If a company decides to mass test at its own expense, even those asymptomatic but are from communities with reported cases, which of the licensed laboratories can that company partner which to process its workforce's samples? Do we still have enough PCR kits? Ayon po sa nailabas na interim guidelines ng DOLE at DTI,
dapat din pong sundin ng mga kumpanya ang tamang protocol sa testing na nakaloob sa DM 2020-0178 o Revised Guidelines on Expanded Testing for COVID-19 ng DOH. Alinsunod po sa Department Memorandum na ito, 2020-0178, na Interim Guidelines on Healthcare Provider Networks during COVID-19, meron po tayong sinusunod na sistema para sa tamang referral ng lahat ng pasyente sa panahong ito, COVID-19 man o hindi. Kagaya na lamang po ng mga local government units, ang klinik ng kumpanya ay dapat makipag-ugnayan sa ating lisensyadong COVID-19 laboratory kung sa kanilang assessment ay nangangailangan silang sumailalim sa COVID-19 testing. How is testing going so far at the various jails? Can the DOH say that it has contained the spread of the virus in closed setting facilities? Patuloy po ang testing para sa ating mga persons deprived of liberty, maging mga empleyado ng Bureau of Jail Management and Penology sa iba't ibang pasilidad sa ating bansa. 373 na po ang natest sa ating mga persons deprived of liberty, kung saan 195 ay nagpositibo, habang 38 naman po sa empleyado ng BJMP ang positibo para sa COVID. Nakikipag-ugnayan ngayon po ang DOH sa BJMP, pati rin po sa Philippine Red Cross upang masiguro ang maagang matest, ma-isolate at magamot ang ating mga persons deprived of liberty, maging ang mga empleyado natin ng BJMP upang maiwasan ang pagkalat ng COVID-19 sa loob ng ating mga kulungan. Galing po kay Rafael Bosano ng ABS-CBN, Secretary Duque previously mentioned that around 700 to 800 healthcare workers who signified intention to render service had been deployed to different facilities. Kasama po ba dito ang NKTI and Lung Center of the Philippines who said that they are in dire need of workers? Kailangan pa po ba ng karagdagang tauhan pa aside from 700 to 800 that the Secretary has mentioned? Ayon po sa Department Memorandum number 2020-0153 o Interim Guidelines for Emergency Hiring of Health Personnel in Select Hospitals and Other Health Facilities in Response to COVID-19, ang ating mga Health Human Resources for Health, kagaya ng doktor, ng mga nurses, medical technologists at iba pa, ay ipadadala or ide-deploy unang-una sa ating DOH-designated COVID-19 referral hospitals. Kabilang po dito ang Lung Center of the Philippines. Pagkatapos naman ng ating temporary treatment and monitoring facilities for COVID-19 at DOH-designated COVID-19 diagnostic facilities, ipapadala rin po sila sa ating public hospitals handling COVID-19 cases, kabilang na po ang NKTI. Tuloy-tuloy lang po ang ating hiring ng karagdagang health human resources upang higit pang itaguyod ang ating health system capacity para sa COVID-19. Kami po ay nagpapaalala sa ating mga ospital na magkaroon ng panlahatang pananaw sa pagpapanatiling ligtas ang kanilang mga pasilidad. Ang wastong pagsasanay ng mga healthcare worker natin tungkol sa tamang gamit ng mga PPE, ang mahusay na pamamahala ng mga PPE, at palagi ang paglilinis sa ating mga pasilidad. Ang mga ito'y mahalaga upang maging ligtas ang ating mga healthcare workers. Ikinalulugkod naming ibalita sa inyo na maraming ospital sa iba't ibang dako ng Pilipinas ang sumusunod sa mga ganitong pamantayan. Isang halimbawa lamang po ay ang ospital ng Malabon na nagdi-disinfect agad ng kanilang facility nung magpositibo sa COVID-19 ang 4 nilang hospital worker. Kinikilala po ng Kagawaran ng Kalusugan ang kapaguran at pagkainip na nararamdaman ng marami sa ating mga kababayan. Marami sa atin ay nakakaranas ng pagkabalisa dahil sa dulot ng COVID-19 at ng lockdown. Ang katotohanan po niyan ay marami pa pong pag-aaralan at dapat malaman ang global scientific community bago tayo makabalik sa mga dati nating ginagawa. Kaya pagkatapos ng mga quarantine at lockdown na ito, ang magiging buhay natin ay ang tinatawag nating new normal, kung saan dapat ay magkaroon tayo ng bagong pananaw tungkol sa kalusugan at kaligtasan natin.
Hindi na akma sa panahon ngayon ang mga gawi na nakagisnan natin noon. Marami pong maaring mga solusyon sa kinakaharap natin at ito'y magandang pangitain para sa ating lahat. Ngunit hindi po ito dahilan upang maging kampante tayo sa pagtitiyak na kahit na anong solusyon ang isusulong ay mabibigyan ng masusing pagsubok gamit ang siyensya. Hindi pa natin napapagtagumpayan ang laban natin sa COVID-19. Habang wala pang solusyon, kailangan natin maging mas mahigpit sa pagbabantay sa mga darating na linggo. Kailangan natin ng mas mahigpit na pagsunod sa physical distancing, sa madalas na pag-uugas ng kamay, sa pagsusuot ng mask kapag nasa labas, sa pagpapalakas ng ating resistensya laban sa sakit na ito. Mabuhay po ang Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Maraming salamat po. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga, at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19!